Baragula, Angeles City, Pampanga. So, malapit lang po siya guys dito sa may Angeles City Hall and Marquee Mall. So, mag-walking tour muna tayo guys dito sa may Infinity. Time check, 11:30 in the morning. So, tignan natin guys yung bagong bukas na Uniqlo shop dito sa may Infinity. So, kaka-open lang po niya noong September 5. So, may mga fast food na rin dito guys sa may The Infinity. So, una dyan yung Burger King. Then, sa tabi po niya is itong Jollibee. Meron na rin pong Starbucks dito guys. Katapat po niya itong Jollibee. Ay, papunta guys. So, katabi po ng Starbucks, ang Landers. Landers Superstore. Oh, value yan. Ba, something pala yan. Alang bayad yan. Wala? So, ang dami na pong bago dito sa The Infinity guys. Before, konti pa lang po yung mga shopping center and fast foods. Ngayon, ang dami na po. So, katapat po ng Landers guys, itong bagong kayo na Uniqlo. Yan. So, katabi naman po ng Uniqlo itong park. So, ito yung park hours guys, from 6 AM to 9 PM. Picturean mo ko, Ben. Ben. So, this is the Infinity Park, guys. Yan. Ito.
Kaya lang mabalik. Katabi lang po siya ng Uniqlo, Landers, Starbucks, and Jollibee. Tunting yun eh. So, tara guys, explore pa po natin tong The Infinity. Ikutin po natin siya kung ano pa yung mga makikita nating shops sa paligid. So, sobrang init ngayon guys, dito sa may The Infinity. Alam mo na lang na. Di ba kaya? Buti kayo na. Akala niya masok tayo. So, ito po ang Uniqlo guys. Tunting kayo na yan. Wow. Marimlan na. Nang makaluro yan kayo. Ano? Ano? Kaya, wala ko tayo. May karoon na kayo dyan? Kaya ko? So, magandang maglakad-lakad dito guys sa hapon, presko. So, ito palang Uniqlo dito guys, ang first roadside store in Central Luzon. Apin pala yun yung mumuna. Ayusin ko lang yun. So, yan yung unang roadside guys ng Uniqlo. Located po dito sa The Infinity, Barangay Pulong Maragul, Angeles City, Pampanga.
Pick up coffee. Lagi ito rin mga I know, ah. diba? Bibigyan ako lang pupuntahan ng Trinidad. Ayan, alam niyo mo ito, right? Tayo pa rin sa I can. ito something. So, napakalawak po nitong Infinity, guys. So, may mga restroom din dito, guys. Ayan. Basta nga, Then, ah. diba ko niya dito, naka-blue. Ah, Diba, buti ba nang mapagpag sila dito, boss, ah? Ah, sakto na. Sakto na mga tulan, eh. the park. Kaya niyo maalan tayo. Mawalin niyo pa yung maluwanag tayo. Oh, takit. So, siguro magabi na nga. Moto World. Ano nga din kaya? Tuwalo, ano nga kayatin? Ano nga din? Dawen tayo. Mga six sa kanya din. Oo. Ah, fun ride. Kurap mga tampo. Cocktail ka. Ha? Ano? Ah. Ganting yung daan. Ano matigil? Ganda ng daan, guys. So, may mga painting. Kaya tatamo lang. Something like na, butterfly. Okay na ako. Ano ang ubod ng kaya? 12 o'clock po. Ano pala? Kaya pala matindi ng balik. Hindi mo rin boiler mo. Ayan.
Nano? Keto ang harap. So wala pa gaanong tao nga guys, tanghaling tapat kasi ngayon. Mayroon naman sa drinks doon. Oo. Alas 12 pa lang ng tanghali guys. Yung kain mo, American. Oo mga nini. Makanya ning kay view. Potong nung nakarin pumunta. Makanya ning view. Sementado nga tapos makaayos sa renta naman. Malinis. Yan, kaya nito mag-park ng kay. Masyal pa po. Kaya nga kami tayo Friday mo ako open mo. Ayan na yun. Ay naman kayo wari itong dalang ko siya. Siya? Kayo wari ito? Di ba yung tinig? So, paalis na kami ngayon guys dito sa may The Infinity. So, ito po yung halos kabuuan niya guys. And we're going home na guys. Ayan. Yan ma, Ken. Yapan niya nangyari? Yan eh. Pwede. So, yan guys. Dito tayo galing kanina. We're going to ride a tricycle, guys.
So, this is the Mark Mall.